Yo, Trip lang, trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Halika na naramadali ng talaga. Pangako pagkatapos humihinga ka pa. Dali na pare magliliwanag na kung di ka sasabay maiiwanan. Kakaisip ay wag na gawin pang dalawa. Dahil isa lang ito, ang gusto lang naman ito ay maging masaya. Para di ka mabato ay iwasan mo kung pananatili sa isang lugar. Ibig ko sabihin ay huwag ka papasakop sa takot, wag ka papasakop. Kapag nangate, di ka dito isipin mo. Hinipan sa lahat ng karanasan mo dito sa mundo. Bilang tao, gano'n pa rin hindi nagbago. Pinakamasaya yung di pinlano. Kasi pag di mo pa alam, nakakatakot pero exciting naman. Exciting! Yeah! Sumabay at sibat na ng bahala. Oras na susukan at di pa nagagawa. Minsan lang kaya, magpakang di kaya. Mag-enjoy, magsaya, walang mawawala. Trip, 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 trip lang. Trip, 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 trip May lang. gusto kong gawin pero nangangamba na baka mga tao tawanan ka na. Kumanta pero di mo forte. 5 piso lang naman ang karaoke. Go! Basta sa bakanting lote. Joke! Galingan kahit konti. Kahit hindi na sa ginagawa mo na sa ganun ay wala masabi ang ibang tao. Sa ginagalawa nating mundo ay maraming loko-loko. Hindi mo naman inaano. Ano ba talaga ang kailangan nyo? Siguro ang trip nyo rin. Hindi nyo lang magawang gawin. Kung ganyan na sakyan mo na lang, wag ka na mag-alala kung saan ka dadalhin. Oo,